na yun, dumating na yung order ko, which is umorder ako ng gaming headset, which is the Redragon H120 gaming headset. So, ito na siya guys. Unbox na natin ito. So, ayun. Bago ko ito i-unbox, i-montage ko muna to. What's up loads? Ito, na-try ko sa, kinabit ko to sa Soundcard V8 ko, itong headset ko na yun. Well, maganda naman. Then, actually, may problema lang tayo sa, pagdating sa laptop. Gumagana naman yung mic kaso grounded. Masakit sa tenga, masakit din sa tenga. Well, actually, maganda naman yung tunog. Sa sounds niya, malakas yung bass niya. Napakalupit, maganda. Actually, ang comfortable din siya and budget friendly. Ang problema lang dito sa headset na to ay hindi mo siya, itong microphone na to, hindi mo siya malapit sa dito sa bibig mo talaga. Tapos ito dito, itong ear cup niya, hindi siya pwede ma-bend guys. Hindi siya pwede ma-bend or tiklop-tiklop. Hindi siya pwede. Well, actually, maganda talaga tong ayan. Maganda talaga tong headset na to. And recommended din to. Ito actually pwede din to sa CP. Ayan, maganda din sa CP to. Actually. Yan pala, may grounded pala. Nag-ground din pala sa sa B8. Pero try natin. Ayan, pero try natin sa other effect ng B8. Ayan, hindi naman siya nag-ground. Pero pag sa shockwave, nag-ground siya. Pero try natin yung Chickmax. Ground? Walang ground. Pero pagdating sa sa shockwave, may ground siya. Ayan. Hindi siya pwede pag shockwave. Ito shockwave na to, pampalakas to sa mic, pero nag-ground talaga siya. Mga loads. Ayan. So, peace. And now, ginamit ko dito na yun. Kinabit ko is yung audio splitter na 3.5. Yung nasa mismong box. Actually, ayan. So, mamamic test tayo. 1, 2, 3. Actually, maganda naman siguro yung kakalabasan nito pag ginabit yung yung 3.5 jack splitter. So, I hope you enjoy this video guys. Don't forget to like, comment, and subscribe to my video. Thank you. Peace out.